Mas kilalanin po natin si Jose Marcelo Ejercito na mas kilala bilang Joseph Ejercito Estrada at sa palayaw na ERAP. Siya ay isang Filipino politician na nagsimula bilang isang klasikong aktor. Si Joseph ay ang 13th presidente ng Pilipinas na namuno noon 1998 hanggang taon 2001. Pansyam na bisepresidente ng Pilipinas mula 1992 hanggang taon 1998. At pang-26 na mayor ng lungsod ng Maynila mula taon 2013 hanggang taon 2019. Noon taon 2001, si Joseph Estrada ay naging unang presidente sa Asya na naimpeach at nagresign sa kanyang posisyon bilang presidente ng bansa. Bago tayo magpatuloy, kung ikaw ay bago sa channel na ito, at gusto mo ang mga kwento ng buhay ng mga Pilipinong sikat, ay huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated ka sa mga susunod pang video. Salamat! Si Joseph Estrada ay ipinanganak noon April 19, 1937 sa Tondo sa Maynila. Ang kanyang pamilya ay kalaunan lumipat sa isang subdivision sa San Juan kung saan sila ay nanirahan. Ang pamilya ni Joseph ay nanggaling sa maykayang angkan at siya ay pangwalo sa 10 magkakapatid. Ang kanyang ama ay si Emilio Ejercito Sr., at ang kanyang ina ay si Maria Marcelo. Kapatid ni Joseph ang aktor din noon na si George Estragon. Nang matapos si Joseph ng elementarya sa Ateneo Elementary School noon 1951, siya ay na-expelled sa kanyang 2nd taon ng sekundarya sa Ateneo High School dahil sa disciplinary conduct sa pagtatanggol ng isang kaklase na binubuli ng isang banyagang schoolmate. Noon siya ay magkolehiyo, si Joseph ay kumuha ng kursong Bachelor of Science in Civil Engineering sa Mapua Institute of Technology para makuha ang loob ng kanyang ama. Subalit siya ay huminto at lumipat ng eskwelahan sa Central Colleges of the Philippines College of Engineering. Kalaunan, si Joseph ay nag-dropout din sa paaralang ito. Siya ay nagsimula sa mundo ng show business sa edad na 13, bilang isang fashion at ramp model. Sa kanyang 20s, si Joseph ay nagsimula ng karera sa pelikula. Noon una, siya ay madalas gumanap bilang kontrabida. Ginamit rin niya ang stage name na Joseph Estrada kung saan siya nakilala. Ang kanyang ina ay hindi naging masaya sa kanyang piniling karera at sa kanyang paghinto sa pag-aaral. Subalit ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang career sa showbiz. Kalaunan ay nakilala din si Joseph sa palayaw na ERAP, na ang ibig sabihin ay binaligtad na salitang pare. Ito ay dahil sa kanyang best friend na si Fernando Poe Jr. Noon una ay gumaganap sa mga maliliit na roles si Joseph. Tulad sa Kandilang Bakal noon 1957. Nakasama niya dito ang sikat na pre-war classic actor na si Jose Padilla Jr., at si Lilia Dizon. Nakuha niya ang paghanga ng bidang si Jose Padilla sa kanyang naging pagganap sa pelikulang ito. At mula noon ay nagkasunod-sunod na ang kanyang mga naging pagganap sa iba pang pelikula. Sa edad na 25, si Joseph ay maituturing na kabilang sa mga sikat na artista noon. Ang kanyang naging unang starring role ay ang pelikulang Asyong Salonga. Si Joseph ang unang aktor na gumanap sa karakter ni Asyong Salonga na isang sikat na Filipino gangster noon. Ayon pa kay Joseph, ang naging role niya sa Asyong Salonga ay isa sa nakapagbukas ng kanyang mga mata para sa kalagayan ng mga mahihirap. Siya ay gumanap din sa ilan kilalang pelikula tulad ng Apat na Kilabot kasama si Efren Reyes Sr. noong 1962. Walang Pagkalupig kasama si Fernando Poe Jr. noong 1962. At Ang Sanggano at Ang Kolehiyala kasama si Amalia Fuentes noong 1963. Nagsimula siya gumanap ng leading roles noong 1962 sa pelikulang Kapit sa Patalim. Kalaunan ay kinilala siyang isa sa mga pinakasikat na aktor ng kanyang panahon noon. Nakuha niya ang top bilang sa mga pelikulang Talahib, Tondo Boy at Markang Rehas. Si Joseph Estrada din ay isa sa naging mga highest paid actor noon at kumikita siya ng 100,000 piso kada pelikula.
Ayon sa kanyang kwento, kapag siya ay nabayaran sa pelikula, itinatabi niya sa bangko ang 70% ng kanyang kinita at ang matitira ang kanyang gagamitin para sa sarili at sa mga kaibigan. Ginagamit din niya ang kanyang pera para tumulong sa mga less fortunate na miyembro ng movie industry sa Pilipinas. Sa kahabaan ng kanyang career sa mundo ng show business, si Joseph ay nakaganap sa lead roles ng mahigit 80 pelikula at nakapag-produce ng mahigit 70. Noon 1974, sinimula ni Joseph ang pagbubuo ng Movie Workers Welfare Foundation o MOWE Fund. Ito ay tumutulong sa mga filmmakers para sa kanilang mga pangangailangan medikal, sa pangkabuhayan, pagpapalibing at dagdag income at pabahay. Ito ay nagkaroon din ng katambal na MOWE Fund Film Institute kung saan ay tumutulong makapagpaaral sa mga miyembro nito. Ang MOWE Fund Film Institute ay nakapag-produce ng ilan sa mga pinakamagaling at talentadong mga producers, filmmakers, writers at performers sa industriya. Isa rin si Joseph sa naging founder ng unang Metro Manila Film Festival noon 1975 kasama si Guillermo de Vega. Si Joseph din ang unang actor na na-induct sa FAMAS Best Actor Hall of Fame of the Filipino Academy of Movie Arts and Sciences noon 1982. Siya rin ay naging Hall of Fame awardee bilang producer. At ang nag-iisang nakakuha ng dalawang award na ito so far. Ang naging popularidad ni Joseph Estrada ang nagbukas sa kanya ng pinto sa mundo ng politika. Siya ay naging mayor ng San Juan noon 1969 na tumagal hanggang 1986. Sumunod ay naging senador mula 1987 hanggang 1992. Vice-presidente ni Fidel V. Ramos noon 1992 hanggang 1998. At ang pinakamataas na posisyon ng bansa bilang isang presidente noon 1998. Hindi naging madali para kay Joseph ang kanyang pagkakaupo bilang presidente dahil siya ay tumagal lang ng 3 taon sa posisyon bago siya napatalsik noon 2001. Pero hindi sumuko si Joseph sa kanyang laban sa mundo ng politika. Noon 2010, siya ay muling tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, subalit siya ay hindi nagwagi. At noon 2013, siya naman ay sumubok sa posisyon bilang mayor ng Maynila at siya ay nagwagi. Naupo siya bilang mayor ng Maynila mula taon 2013 hanggang 2019. Si Isko Moreno ang kanyang naging vice mayor ng panahon ito. Si Joseph Estrada ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas na nanggaling sa mundo ng showbiz. Siya rin ang unang president na gumamit ng kanyang screen name kasama ang kanyang tunay na apelyido bilang kanyang official address name sa pagka-presidente. Ang naging asawa ni Joseph Estrada ay si Dr. Luisa Loy Pimentel, na kanyang nakilala noon ito ay magtrabaho sa National Center for Mental Health sa Mandaluyong City. Sila ay nagkaroon ng 3 anak. Una ay si Jose Jinggoy Ejercito na naging mayor ng San Juan noon 1992 hanggang taon 2001. At senador noon taon 2004 hanggang 2016. Ikalawa ay si Jackie Ejercito at ikatlo ay si Jude Ejercito. Ang kanyang asawang si Dr. Loy ay naging senador din ng Pilipinas. Ang iba pang naging anak ni Joseph ay sa dating aktres na si Pichi Osorio. Sila Joel Eduardo Ejercito at Teresita Ejercito. Sa dating mayor ng San Juan na si Gia Gomez ay nagkaroon siya ng isang anak na si Joseph Victor Ejercito na naging mayor din ng San Juan noon taon 2001 hanggang 2010. At senador noon taon 2013 hanggang 2019. Sa dating air hostess na kilala lang sa pangalan na Larena ay nagkaroon siya ng isa rin anak na si Jason Ejercito. Sa dating aktres na si Larnie Enriquez ay nagkaroon siya ng 3 anak na sila Jerica Ejercito, Juan Emilio Ejercito at Jacob Ejercito. Sa dating air hostess din na si Joy Melendrez ay nagkaroon siya ng isang anak na si Joma Ejercito. Noon March 28, 2021, si Joseph Estrada ay dinala sa ospital at nang sumunod na araw ay kinumpirmang positive siya sa COVID-19 test.
sa kasalukuyan ay patuloy na lumalaban ang dating aktor at pangulo na si Joseph Estrada para sa kanyang buhay. Ayon sa huling balita ay ipinasok na ito sa ICU upang mas mapagtuunan ng pansin ang paggamot sa kanya. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang kwento ng buhay ni Joseph Ejercito Estrada at may komento o gusto kayo idagdag, ikomento lang po sa ibaba ng video. Huwag din po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.